Hello, hello, hi, mabuhay. Bago ka pumanang mahaba pa ang buhay mga ka-barber, mga ka-sweet girl. Welcome to my YouTube channel. Yes, totoo, hindi kayo nalilito. I'm here now at the pasilyo of our house. And yet, very simple ang araw na ito, hapon na. At pupunta ako, hindi ko alam kung saan. Pero, by this time, magpapagawa ako ng telepono. Wow. At hindi ko alam kung mapupunta ako ng Divisoria, Recto, ng Quiapo, ng Roon and everything. So magbabarat tayo ng mga manggagawa ng telepono. Gagamitin natin yung pinaka-charisma. Gagamitin natin yung pinaka-seductive. At ilalaban natin to. At sana makamura tayo ng bonggang-bongga sa pagpapagawa natin ng mga telepono. Pakak! So, ayun na nga mga ka-barber, mga ka-sweet girl. This is Bravo Uno again at ra-ride tayo, so aalamin natin kung saan tayo makakamura. So this is it. And ayun na nga mga ka-partner, mga ka-sweet girl, we're heading the ano na to? Totoo, Avenida Malirito. We're going to Blumentritt na. Ayan, kung nakikita nyo, may mga sasakyan. Totoo. And baka mapunta na tayo ng mga bandang, dahil Avenida to, baka Quiapo tayo mga ka-barber, mga ka-sweet girl, or ayun na nga raon. So, bahala na and kita-kits tayo doon. So, push. So, nakarating na nga tayo ng Carriedo. Mga ka-barber, mga ka-sweet girl. At ayun yung Carriedo Station. As if you can see, medyo maraming tao. At yung naman nating side is yung Quiapo Church. So, ayun na nga mga ka-barber, mga ka-sweet girl, it was so love right here. At medyo nakakaaliw ang mga tao. So, I can assure you na medyo safe naman tayo dito dahil nagkalat naman yung mga tagabantay natin around the kalsada. Yes, disclaimer tayo. So, love si tatay singing. Wow! So we're here now at Bukana ng Quiapo. I feel so loved. I feel so blessed, mga ka-barber, mga ka-sweet girl. So ayun. And may misa ngayon mga ka-barber, mga ka-sweet girl. So maghahanap na tayo kung saan natin papagawa yung cellphone natin, mga ka-barber. So ayun na nga guys, nandito kami sa Manila City Plaza. It's beside Quiapo Church. And dito kami nakabili ng mga LCD. Tapos papagawa na lang namin yung labor. So sa baba nga natin nabili yung LCD, mga ka-barber, mga ka-sweet girl. At nandito tayo sa 3rd floor. Totoo, hindi kayo nalilito. And this was the shop at dito natin papagawa yung LCD. Ayan, hi sa mga kuya ko, parang pare-parehas kami. And yet, napakamura, napaka-convenient, napaka-simple ang labor nila. It's depend on you, basta bibili ka ng ano or diretso sa paggawa mo na sa kanila. And sa halagang 200 lang, hindi ka na makikipaglandian, hindi ka na makipagharutan. Tapat na, presyong ibigan lang. So, ayun mga ka-barber, mga ka-sweet girl, ginagawa na sila cellphone. So, let's see what will happen later. Yala yala. So as if you can see mga ka-barber, mga ka-sweet girl, yung buong building dito sa beside ng Quiapo Church, talagang mga gawaan lang talaga ng cellphone. Either mga accessories or talagang gawaan lang sila. Yun lang talaga yung makikita nyong booth dito. So it's very recommendable na pumunta kayo dito dahil talagang lahat ng gawaan lang ng telepono yung makikita nyo. So nakakatuwa at makakamura kayo sa mga makikita nyong gawaan ng telepono, and they are all lot of stall to make it, and yet this is it. So gora na. Oh, ayun na nga mga ka-barber, mga ka-sweet girl, ginagawa niya na ng bonggang-bongga yung telepono. As if you can see, medyo nahirapan kaming buksan yung telepono. Like what they says, virgin pa daw, parang ako. Well, ayun na nga, at papalitan na nga siya ng LCD at si kuya medyo talagang seryosong seryoso. Buti hindi naman tumatagaktak so far yung pawis niya habang ginagawa yung cellphone. But then again, it was so love doing it, and talagang araw-araw naman normally they working as well. So ayun na nga, we're here at 3rd floor. Si kuya dire-diretso na ng mga buting-ting, walis ting-ting, gunting. No, it's some kind of screw lang. At yun nga, basag na basag kasi yung LCD ng telepono.
At kabuntik nang mahulog yung alcohol. Well, ayan, so ginagawa niya ng bonggang-bongga talaga yung phone. Diba? At grabe, it was so love. Bukod sa gwapo na, talagang sinisecured niya na ginagawa niyang maigi. At bilang na bilang niya yung mga tornilyo, grabe. So nakaka-11 na nga siyang tornilyo at medyo kinakabahan tayo mga ka-barber, mga ka-sweet girl, pero raban lang. So, ayan na nga ang kuya natin John Wahed at pinifix niya na yung bagong LCD and eto grabe, durog na durog parang puso ko at Happy Valentine's malapit na, baka naman. And yet, sa mga aspiring nating gusto maging technician, akrat lang kayo sa third floor, pinakatumbok ng escalator, ayan na makikita nyo kagad ang kuya nyo, John Wahed. So ayun na nga, nabigyan ito ng sweet girl at kakain na rin tayo. And yet, bonggang-bongga gawa na yung telepono sa halagang 1.3 lang isa. Pero normally na nagka-canvas kami parang umaabot ng mga 1.5, 1.8 ang isa. And nakamura na kami, and yet, ito na nga yung pinagpalitan. Grabe, basag na basag, parang puso kong sugatan. Mga ka-barbers, mga ka-sweet girls, malapit na ang Valentine's 14 na February. So, advance happy Valentine's Day. Sa'yo baka naman. And ayun na nga, kung meron pa kayo mga suggestion, hinaing, mga katanungan o mga bagay-bagay na mga gustong malaman, just comment down below. And yet, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, you can hit the notification bell para updated ka sa aking mga upcoming videos. And please don't forget to like and share sa mga ka-barbers, mga ka-sweet girl. Thank you so much. And GB-GB lang tayo. Walang magiging pagduramahan. So, yala yala.